ang pandoy. Live ka na ba? Pag ka nag-shoot dun sa... Sasabihin ko na, magic boy. Sabihin mo na. Hirap. Hirap pala to. Ito na to. Lubog. Hindi mo yung pupwersahin. Hindi mo yung pupwersahin. Shoot! Patong lang talaga. Ipinapatong mo talaga yan. Ayos yan, ang grade mo. Lalagyan ko na yan para makapatong ako ng isa. Hindi. Ito na. Sisimula ka na ulit. Nagsisimula na ulit ako. Hindi hayaan ko muna ang ganyan. Ganun ba yun? E di lalagyan ko na ng bakal yan. Lalagyan ko muna ng laman. Lalagyan mo muna ng laman, tapos habang malampot, bababakayan mo. Ilan? 8.5 daw eh, sabi. Sabi nung YouTuber eh. Hindi, ito mas malayo kasi di ba lumubog tayo sa tali. Sa tali ako kumuha. Malayo lahat siya? Ha? Malayo lahat. Kaya nga, di ba nakababa tayo sa tali dun sa una? Good morning guys! So andito tayo ulit sa aming ginagawang workshop dito sa Batangas. Ayan. So kahapon nag-asintada kami ng hollow blocks. So nakatatlong patong din. And ngayon naman guys, ang gagawin namin ay itong ating gilid. So medyo challenging siya kasi yung lupa natin ay tagilid. Ayan. Ayan guys, so ito yung ano namin, ito yung ginawa namin kahapon. At ito ay ang nagamit namin ditong semento ay 1 sako tsaka 5 buhangin. Ayan. So ito yung naging output. Then syempre kulang pa kami ng rito ng hollow blocks. So inubos lang namin yung isang halo para para hindi sayang. And syempre dahil guys wala kaming nadalang level bar kaya yung ating hollow blocks ay tabingi. O di ba? Nice. May nagre-react doon. Oh! Doon ka dumaan sa kabila. Doon ka dumaan. So ngayon guys, ito yung gagawin naming gagawin namin ngayon. So itong ating flooring, itong ating paglalagyan ng asintada ay hindi po siya pantay. So mababa doon sa taas. And then itong part na ito ay malalim. Ayan siya. So ngayon dito guys, bali magdadalawang patong na, doon sa kabila isa pa lang. And then ito naman, so itatry ko maghati ng hollow blocks kung kaya. Pag hindi kaya, so possible ano na lang yan, yung halo na lang yung ilalagay para tumaas yung hollow blocks kasi medyo malalim pa siya. Ayan, so mga hanggang doon yan. Ayan siya. So ito ginawa namin ng half day kahapon. Medyo mabagal lang kami kasi nagpa-practice lang kami guys. Ayan siya. Sira ulo tong videographer ko Ikinilasin ko na to Sira ulo nga yun.
Tapang pa naman yung buuin ng mama at papa niya, tapos sira ulo ng lalabas. Wah! Videoan kita eh. Yan. Hubukan mo, ibibidyo ka na kay hinuhubukan ko. Wah! Meron pa pala akong ganito. Oh. Dapat hindi yan malikot ha. Ipang malikot. May hilo sila. Sisisantihin kita. Tapos kita ko, ginaganyan nila eh. Yan, nilapit ko na ha. Baka mahati sa apat o iba. Kuya! Yan yung ginagawa nila eh. Meron pa pala ako nito. Oh. Ewan ko kung tama ba tong ginagawa ko na to. Wah! Si Popos mo. Nakapos na yan. Anong ginagawa ni Kuya Aidan? Nagsusubo ng daliri. Hindi ako yan eh. Kadiri yan. Ako ba yan? Oo. Yung Robby, huwag kang malikot. Ibabuhok ko dyan eh. Masisisante si Kuya Aidan pag malikot yung video niya. I-edit mo na lang. Hindi. Bigyan na basag. Di Mahirap pwede. ulit. Uy, Kita na yun sa video. isama mo naman ako. Maghanap ka naman ng maganda anggulo. Ano ba itong... Doon ka sa kabila. Bibidyo ka na ka side view. I-post mo muna. Wala na, naka-play na. Pasaway talaga to. Ano pa sa mga yung tubo ngayon? Okay na. Okay na, kita na mukha mo. Add si... Pati si Robby kita. Ngayon mo si Robby. Si Tito Nico lang wag mo isasama kasi mahal yung bayad dyan eh. Eh, yung mukha mo. Okay lang. Huwag naman ako eh. Ah! Ano naman bayad yung kay Kuya Rafi? Magkano bayad ko dito? 50. Pwede. Yung tubig. Basta hindi malikot ha. Every time nalilikod ka, minus Minus piso. Ano? Bawat likot. Ano, okay? Walang nagtatanong. Saan? Walang nagtatanong kung nasaan ka. Ate, ayan, nagbablog na kami. Ba't ganun? Ba't ang tagal? Pukutukan mo bigla. Laksan mo. Sa bandang gitna. Nainip na ako ha. Hindi, laksan mo pa. Yung isang mataas talaga. Yan. Kuya! Airport ng ganyan, ano, tapos nabigla. Oh my... Oh no! Oh! Ay! One down. Pasag na. Oh no! Ba't ganun? Oh no. Oh no. Oh no, no, no. Sabi ko sa'yo. Block! Too good to be true yan, naiisip na. Ba't sa kanila? Ang dali lang. Hindi pa nga kasi ako nakakita ng nag-guide niyan. Ha? Hindi pa ako nakakita. Ayaw pala. Sa YouTube ko nakikita, dami. Iba-iba diskarte. Ba't ako hindi ko kaya? Dapat daw sarili. Kasi newbie. Oh, bilang ginagawa mo, nakaharap ka na sa camera. Pero malas ka dyan. Yung kinikili mo, maitim. Yan, sinubulan niyo mo ka ni Tito Rafi. Pa. Yung na dito dumaan. Tagilid na eh. Ay, Rafi, buhok mo. Naku, patay. Okay. Okay. Di marunong. Nabasag na yung kabila. Shit. Okay, minus 1 halog lang. Yun, nabasag. Grabe, lalim mo ng Ay, nako. Nabiyak ka sa biyak. Sabi ko hindi pala 4, 6. Okay. Ayan mo na. Ay, Cut. pa nga ba kahit ba hindi mo hayaan? Sayang tuloy tayo ng hollow blocks. Ikaw kasi. Yung bibig lang ang nakikita sa'yo. Isama may mukha ko. Pwede ba yun? Eh, hindi kita ang hollow block. Hindi mo lumayo-layo ka. Teka lang. Ba itong videographer na to? Gumawa ka ng magandang anggulo.
kita yung kapugian ko. Okay na. Masisira na naman yan. Nakalagay ko dun sa butas. Hindi ba dapat ginagrinder mo na lang? Para perfect. Hindi pwede. Masisira yan. Hindi yan pwede. Oo, tapos. Gida. Paano ako lalabas? Lilipad ka. Ang hirap ng daan Pa- yan. Laga pa! Morning guys, at ito na nga po ang ating ginagawang workshop. So nalagyan na namin yung 4 na sides. So ngayon naman tatabunan na namin yung yung gilid para para tumibay na. Tatabunan na namin ng lupa. Oo. Huwag na yun sa may post. Wag muna sa may poste kasi lalagyan pa natin ng buhos yan. Ay, okay. Ayan, so itong side na ito guys, nilalagyan muna namin ng konti-konting lupa para para ma-fill up yung clearance nung nung lupa at saka yung hollow blocks. Ayan. So ito bali magpapatong pa kami rito kasi hindi pa siya pantay. Ayan, kaya unti-unti lang at hirap pag hindi sanay guys. So bali guys, ang nagagamit na namin ditong materyales. So nakagamit na kami rito ng 3 kalahati dito sa semento, 3 kalahating semento dito sa ating hollow blocks, tapos 2 semento dito sa
dito sa pundasyon natin, sa footing. So itong footing natin guys, ang ratio namin ay 1-2-3. Isang semento, 2 buhangin, tsaka 3 graba. Dito naman sa hollow blocks, 1:5. Bali, isang semento, 5 buhangin lang. Ayan. So merong nag 1:6, meron din 1:5. So mas pinili ko yung yung 1:5 kasi beginner nga, baka madisgrasya yung halo, kaya doon tayo sa minimum. Ayan. So ito muna guys para sa video natin ngayon. Abangan nyo po yung progress nitong ating ginagawang workshop. Ayan. So hanggang dito na naman guys. Maraming salamat po. Bye bye.